mag-OJT kami dito, magpapatawa Hello guys! Welcome back to our channel! Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako nga pala si Elise, yung manang platita na feeling walking encyclopedia. Ngayon ay nasa Sabang, San Jose, Batangas. Bisita natin LMV Farm. At dito kasi guys, nabalitaan natin na isinasama nila sa pagkain sa kanilang mga manok ang mga duckweeds. Kaya tara, samahan niyo ako. Guys, sa mga duckweeds, mas madalas nakikita natin yan sa mga kung saan may fresh water or sa mga wetlands. So dito sa farm nila, sadya silang nag-cultivate ng mga duckweeds para isa kanilang mga manok. Gumawa lang sila ng makeshift lang na pond at dito nila pinapag-grow o pinapadami ang kanilang mga duckweeds na ipapatuka nila sa kanilang mga manok. Guys, kakausapin natin si Lynn. Anak siya nung nag-aalaga ng manok. Now Lynn, gaano katagal na itong alaga ninyong mga duckweeds na to? Kailan kayo nag-umpisa? Then, bumagyo po, nalusot po ang asola. Pagkatapos po nun, ito, naging ganito po siya. Duckweed. Naging okay. Duckweed. Ilang beses kayo naglalagay ng duckweed sa inyong mga patuka? Every afternoon lang po. Every afternoon? Apo. Yung mga tree, ganun. Ano ba siya? Puro yung pinapatuka or hinahalo din sa patuka? May halo po siya sa peaks. Gaano kadami ang dapat na sinasama nyo sa patuka? Ano ho, konti lang ho yung pinapatuka. Parang nag-experiment pa po kung okay. Gagawin natin ngayon, magpapatuka then, tayo ng papatuka manok. Na po tayo. Okay, siya. Samahan natin kay si Lynn. Na titingnan natin kung paano siya magpatuka ng mga duckweed sa kanilang mga manok dito. Yan, so pupunta tayo dito sa isang building nila. Akit tayo guys, dito sa building nila. Tara, let's. Titingnan natin kung excited ba ang mga manok na tumuka. So ilang heads to dito alaga ninyo? Ano sila? Hindi pa gutom o takot sa tao? So lahat yan, talaga nilalagyan ninyo? Hanggang dito lang po. Nag-experiment pa po. Kasi alam mga nasa experimental stage pa. Tapos yung iba, at para may comparison nga eh, no, sa productivity. Mahal ang patuka. Guys, ito, kaya nila ginagawa tong experiment na to para din makaless sila sa cost when it comes to nung cost ng feeds or patuka ng mga manok. Kasi, ngayon kasi, sobrang mahal ng mga patuka sa mga manok. Kaya, gumagawa sila ng ganitong experiment, sinasamahin nila ng mga organic para titingnan nila kung saan sila makakatipid at mapapaganda pa yung production ng kanilang mga manok. Okay, Lynn. Salamat, ha. Yeah. Thank you so much, ha, sa time mo. At tinuruan mo kami kung paano magpatuka ng manok dyan. So, sa isang araw, baka bumisita kami. Mag-OJT kami dito. Magpapatuka kami. Mention ko sa inyo, di ba, ang tukos sa lemna or isang aquatic plant. Ang common name ay duckweeds, water lentils, or water lenses. Actually, ang mga duckweeds ay pinakamaliit na halaman na namumulaklak at nabilong siya sa family Araceae. Kanina nga, nakausap tayo si Lynn tungkol sa mga duckweeds at kung paano nila ito sa kanilang mga manok. At right now, experimental, hoping na mas maganda ang resulta ng kanilang experiment.
Okay guys, so yan lang muna. Again, thank you so much for watching. This is all for today. I'll see you again next time. Kung bago kayo sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment, mag-share. Paki-hit na rin yung notification bell na yan para ma-update kayo kung meron ako mga bagong video uploads na kagaya nito. At isa pa guys, stay safe, stay at home. Don't forget to live, laugh, love. Bye-bye! Next time guys, next video ko, pag-uusapan natin ang Tricantera or ang Madre de Agua. Kasi na-mention ko na rin ito doon sa previous vlog ko tungkol sa nung Finland tour ko kayo, diba? Sabi ko, meron akong isang halaman na hindi ko kilala. Pero right now, kilala ko na siya. And next time, yun naman ang ating pag-uusapan, ang Tricantera or ang Madre de Agua. So abangan nyo yan guys.